Magandang araw mga kaube at ako'y nagbabalik. It's me again, Coach Bonchan, and ayun nga, na-reclaim na natin ang crown, nabawi na natin ang trophy. And today, gusto kong kwentuhan lang kayo ng mga kaganapan, lalo na nung final. Siyempre yung nakita niyo lang puro mga in-game, pero sa likod nun ay wala kayong idea, di ba? Like for example, yung idea sa pag-pick ng mga out of the world na jungler and kung ano-ano pa man, di ba? And yung mga Benedetta picks na bigla na lang out of nowhere, bigla na lang naging bannable, di ba? Yung mga ganong eksena. More on ano siya? More on ano bang nangyari during that match, during that finals between us, Black Alice International and Echo. And ano ba yung mga insights ko and mga notable players na dapat din bigyan ng pansin or bigyan ng papuri dahil sa mga ginawa nila. Hindi lang sa amin, meron din sa meron din naman, meron sa Echo. Siguro simulan na natin dun sa paglalabas namin ng mga kakaibang jungler na ayun, inuna na namin yung Predrin, yung Guinevere nung second day against Echo. Dahil kung mapapansin nyo agad, hindi na namin siya nilabas ng mga last week ng regular season. And yun yung tinatawag na pagtatago ng strat. Yun yung literal. Well, hindi talaga namin madalas ginagawa yung ganon. As much as possible ay nilalabas na talaga namin kung may pagkakataon. It's just so happen na nung mga huling weeks ng regular season, nagagamit pa din namin yung mga common heroes namin eh. Hindi naman nila binaban, hindi nila pinapakailaman. So, what's the sense na maglalabas ka ng bago kung yung mga hero na gumagana mo pa naman ay open pa naman, di ba? Like yung Barats, yung Akai, yung Beatrix, yung Claude, yung Esme, Dairot, Uranus, yung mga common hero na alam mong kaya nyo pa naman ipanalo pag inopen, di ba? So, meron din kasing disadvantage pag nilabas namin ng maaga na kung saan di pa naman talaga dapat. Like for example, kung nilabas namin siya ng mas maaga, baka may mga ibang teams pa na maka-adapt and eventually, pati kami, mamroblema. Dahil syempre bagong tuklas pa lang namin and hindi pa namin alam kung paano i-counter, di ba? So, paano if may mga team na maka-adapt? Eh, di pati kami na problema, di ba? So, ang ginawa namin, during mga scrims, hindi namin ini-spam yung mga bagong hero na yon sa practice. Dahil, pag in-spam mo siya, pag inulit-ulit mo siya ng maraming beses sa kahit anong team, syempre, ma-attract yung mga team na yun na itry. And pag tinry nila at nalaman nilang, uy, effective, maganda nga ito, gagamitin nila. And pag ginamit nila, maipapasa ngayon nila sa ibang mga ka-scrim nila, tinry nila, effect. And then yung opponent naman nila, uy, okay yung hero niyan, try natin. Eh di naging ng domino effect kung saan sa halip na kami pa lang sana yung nakakagamit, nagpasa-pasa na. Kaya ang ginawa namin, talagang in-spam lang namin siya nung last 2 days ng practice namin. Nang sa ganun, pag nilabas na namin, no chance na sila para mag-react, di ba? No chance na sila para practicein pa yung hero na yun. Parang iisipin na lang ng mga yun, uy, nantitrip na lang to ha, di ba? While kung in-spam namin siya ng mas maaga, like for example, in-spam namin siya ng week 7 or week 8 pa lang, di na-adapt nila. Pati kami na problema, di ba? Eh, syempre, panay pa namin mga ka-scrim, mga Indo. Syempre, pag ginaya ng Indo yon, mga ka-scrim din nila, mga kapwa MPLPH team, di ba? Syempre, pag ginaya nila at na-adapt nila, and then pagdating ng playoffs, pati mga MPLPH team ay ginamit na din yon. So, di pati kami mamumroblema. Kaya ang ginawa namin, pinractice namin siya or in-spam nung last 1 to 2 days na lang. Nang sa ganun, wala na talagang chance makapag-react kung sino man makakakita or sino man makaka-scrim namin sa panahong yun.
So yun yung mga nangyari dun sa mga out of the world na jungler na natuklasan namin na viable talaga. Like yung ngayon, Predrain, Guinevere, Valentina. Well, meron pa sanang iba kasi hindi na talaga umabot sa oras. And I don't think naman na kailangan pa namin ng ganun kadami. Kumbaga hindi naman yung show match eh. Professional tournament yun, hindi naman siya show match para magpakita kami ng, alam niyan, mga kakaibang hero na matutuwa yung mga fans. Pero ano din siya eh. Tawag dito. For me dalawa lang yan eh. Pag ginamit namin at di naging ginamit namin at natalo, naaabutin kami ng ng isang damakmak na bash na like, sige pa, ganyan pa, Valentina pa, Predrain pa, Guinevere pa, di ba? Ganun yung ganun yung mga fans eh. Pag naglabas ka ng bago at hindi umepek, aabutin ka ng isang damakmak na bash. Like yung, for example, yung sa Omega. Naglabas sila ng Leslie. Natalo. Parang napakadaming negative comments kung nabasa. Pero ayun, ganun talaga eh. Ganun talaga yung, hindi ko alam. Parang sa Pinoy lang yata nangyayari yan. Pero sa ibang games parang hindi naman. Like for example, yun sa Dota. So talagang may risk din. Magpakita ka ng bago, hindi umepekto. Sa akin, ang tama, papik pa ng ganyan, papik pa ng ganun yun eh. Kaya thankful din ako sa mga players ko. Ayan, kay Wise, na napupull up niya yung mga ganong hero. Then sa lahat sila, syempre, group effort, team effort yun. Hindi mapupull up yung mga ganong hero without the help of his teammates. Hindi mo mapupull up yung isang kakaibang hero na hindi nang walang tulong ng apat mong kasama. Kaya din talaga siya, team effort. And pagdating naman siguro sa Echo, paglaban na namin siya. Eto sa totoo lang sobrang napahanga ako kay Yawi. Dumating na sa point na parang halos na kami, 5-man ban kay Yawi. Sobrang aggressive niya maglaro, grabe. Kahit nung kalaban pa nila yung RSG. Nung third day, nung kalaban nila yung RSG, grabe yung tune niya. On point yung mga TikTok moves, yung mga huli niya. Napakarami nun, walang sablay. Kaya yun, napa-respect ban na kami sa Chu. Hindi na namin in-open nung finals. And kahit na hindi na-open yung mga key heroes niya, like yung Atlas and Chu, ang dami niya pang nilabas na bago. Kung maraming nilabas si Wise na bago, meron din siyang nilabas na mga bago. At sobrang naging effective. Kaya para sa akin talagang level up ng todo si Yawi sa ginawa niya nung finals. Nung playoffs, talagang nag-level up siya. Nung regular season, parang nakikita ko, chugrak lang yan, chugrak. Pero nung finals, grabe, dami niyang packet pick. Packet pick na umi-epekto. Ganun yung mahirap pag naglabas ka ng bago tapos hindi nyo nakakalaban. So hindi kayo pamilyar kung paano approach yung gagawin nyo sa mga bagong hero na nakalaban nyo. Yun yung advantage ng paglalabas ng bago. And kay Carl TZ naman, eto nagtataka talaga ako. Hindi ko alam kung bakit, or baka talagang game plan na nila na never na talaga siya nag-assassin. Pero para sa akin, since nakapasok sila sa M4 sa Worlds, siya yung pioneer eh. Siya yung pioneer ng siya yung alamat ng tusok. Doon siya nakilala ng M2. So, bago pa magkaroon ng Albert, bago pa magkaroon ng Kyrie, there is Carl. And yun yung ine-expect kong makita or makita ulit sa kanya. Yung pagbabalik ng alamat ng tusok. Pero this regular season, ewan ko parang ibang way na talaga yung tinatahak niya eh. Hindi na talaga pa-assassin. Hindi ko alam kung bakit. Maybe sa coaches din nila na baka hindi napasok talaga sa play style ng team or talagang mahirap. May mga ganun din kasi. May mga ganun din. Like for example, yung dati naming mga ginagamit na Aldous YSS, talagang dinry naming ibalik pero mahirap talaga.
And ayun nga kay Carl, sana pagdating ng M4, makabalik yung dating Carl na agamat ng tusok para alam nyo, yung pioneer ng assassin para maangas. Doon siya nakilala, nakabalik siya ngayon sa Worlds. And dagdagan mo pa na meron siyang sobrang aggressive na tank in the form of Yawi. Na sabi ko nga sa inyo nung season 9, kung may enough time pa kami na nakahanap sana kami ng another post 5 na aggressive para mag-complement sa playstyle ni Kevier, baka palag pa kami. Pero not enough time para makahanap kami. Pero this time, ayun, nakikita ko sa Echo, meron silang sobrang aggressive na post 5, which is yun nga, si Yawi. And sobrang magko-complement yun sa mga assassin users. Yung ganong playstyle. Para talaga siyang, sino ba? Paano ba may ahagon tulad sa isang basketball team? Para talaga siyang natural point guard eh. Siya talaga yung gumagawa ng play para sa Echo. Kaya pag totaling na shutdown or talagang naubusan ng hero, yun na yung time na bibigay yung Echo. Pero ang dami niyang pocket picks. Hindi mauubos. Kaya naparespect ba na yung din kami sa mga key heroes niya. And yun lang siguro. Kung meron man may dadagdag and sa ibang sa ibang videos na natin. Nandito lang ako para magbigay ng update sa inyo dahil wala tayong behind the scene videos nung finals. Dahil talagang focus kaming lahat. Walang ibang iniisip kundi manalo. Para sa ganon, yun. Ma-reclaim natin yung crown at ayun na nga, nangyari na. Nabawi na natin ang corona and may pagkakataon pa tayong i-defend yung title natin para sa Worlds. Well, yung MPLI, may sumpayan eh. Kung sino yung nagcha-champion sa MPLI, pagdating ng Worlds, lagapak eh. Like for example, yung Alter Ego, champion ng MPLI, and nangyari nung M2. And then nung M3 naman, champion yung Onyx Indo. So ano nangyari nung M3, di ba? Napunta sila sa lower, tapos tinago din namin sa lower. And tingnan natin. Kung makuha man natin yung championship sa MPLI, try natin i-break yung curse. Pero kasi yun nga, hindi siya isa sa mga major tournament. Pero try natin, tingnan natin kung anong magagawa natin. So sa ngayon, mga nagpapahinga yung mga players and ako sa wakas nakapagpahinga din. Nakahinga-hinga din ng maluwag. And yun lang siguro. In-update ko lang kayo. Hanggang sa muli, salamat!